Ayan po, pasensya na po sa vlog ko na to kasi madilim, wala tayong ilaw. At yun, luto na yung aking lutong linaga. Takpan ko na. Tapos kaya nga hindi ko na kayang init. Hindi pa nga din dali. Oo. Alas 10 na ako nito manig. Bahala na si Batman, ganun din. Nagdapal. Ayan, at naugasan na namin ni Ate Mayang. Okay na siya. Sarap sana niyan, sabaw. Tapos kunting sabaw lang siya. Tapos lalagyan ng kamatis. Tapos yung pang ano niya, pang asim, kalamansi. Alang masarap sana diyan. Kasi medyo na ano na siya. Kuha nga nang walang kuryente dito sa amin ngayon, brand out. Nihiluhan. Sa piprituhan na lang sa prito. Tapos saka na lang sabawan. Yung iba. Yan po at nagpiprito na. Pagkatapos Sinain. Ha? Diri, sasabi mo na so pwede pang Laman luya ulit na magkukuha ko luya sa subalog. ada sarap di gamiton. Ha? Ito. Magbubutang sa bawang. Hindi balay ka. Sibuyas saka ano na lang. Pwede yung buta na. Sige. Ito sibuyas. Yan ang imuhin. Yan ang imuhin. Ito. Ito naman ito buko. Pinapabang mo. Patay ka po. Nugas tayo. Kamatis. Lady, all the night I'm in love with this moment. And you see, there's a guy in the lady, all the night. Starry Nights. Magkaprimer? Magkaprimer ka? Magkaprimer yung natas ka. Kanina pa yan? Premier ko? Ako? Patapos na rin yan? May premier kayo? May premier ka? Ay, madilim dito sa naglulutuan, wala tayong ilaw kasi sinaing ni Kuya Joel. Nakuha na inang yun, ko kalayo. Oo. Kaya baba nagpiprito.
Ito na pa, daman ako pa man. Tutuloy ka sa kahoy. Isay. Karot. Ayaw mo. Sorry, nagpabulong. Pinayan mo na. Hmm. Ito ba yan? Ito ba yan ko ba na? Wato. Pina. Kapagan ko. Oo. Binubulong ng one. Hindi mo lang bagay sa kayo. Uy, nanay, Sarah. Wait lang lang. Kitchen. Tapos ano na ako, pinapakulan ko na yung tubig. Well, ito yung lulutuin natin. Yung espada. Kalamansi po yung yasim natin dito. Yan, ipakakatungan niya. Bumapaulog na sana. Tokran. Tokran. Butol na ito sa tao. Tulog na ito. Pag-limpia ko lang ito. Ito dati yung buong ko mga kawayan. Hindi kami po natuburi at ano man kanya natutulog mo na sunod ko sa pagkatigwan ng kawayan. Walang magic, bitchin lang. Yan. White. Malaki kaya yung dito kasi sa ligaw. Yung, Yung alas sa ligaw, malaki kaya yun. ano? Yung alas sa ligaw, Ano? malaki kaya yun. Nagpa-flashlight na si Kuya Bobby. Hindi ko dala yung ilaw ko eh. Ang sinain pa, inihin na lang. Yung prito. May naluto na Kuya? Ito na yung ilona ko. Natin ang tulingan. Yung mga espada. Espada, samurai. Yan, kumukulo na. Madilim. Agad yun na Nabayot. Hindi, ano siya. Ayan, lagay ko na yung ating isda.
Bigay ko na yung talbos. Kuya. Pada. Ito pala sa buwan mo. Ito sa buwan mo. Pwede. Yan, balikan natin yung nagluluto. Kuya Bobby, siyempre. Pinigilaw. Ibon nga din nagluluto. Po, pasensya na po sa vlog ko na to kasi madilim. Wala tayong ilaw. At yun, luto na yung aking lutong dinaga. Takpan ko na. Tapos patayin natin yung apoy. Siyempre yung gas sarado. At balikan natin si Kuya Bobby doon. Yo! Amo. Amo? Madilim. Wala sinaing. Wow! Jollibee. Hindi ba mang Hindi pang mang inasal. Isang Jollibee po yan. Ito na, luto na siya. Halo-halo to. May prito na nilagay ako. May prito. Hindi man siya nagsabi. Right. Ayan po, at balikan natin si Kuya Bobby dito sa pagluluto. Ilang taon ka na, wala ka pang yuwa. dadagdag ako ng ano, mantika. Mantika. Sarap sana yung mga kaparing Jason, kaso bawal tayo ng mga kaparing Jason. Bawal. Bawal ka din yung ganito. Bawal. Bakit? Na-allergy ko. Nagpa-check up ako eh. Oo. Bawal na. Pero kung nasa tuwa, diri pa. Pero kung wala na talagang kakainin, wala nang bawal-bawal. Wala na. Gutom na buto. Lutong. Muna dalawa, pagbalik lang sa pwede na yan. Alin ko mantika. Ito na, yung na-prito. Kunti na lang, mga 2 salang o 3. Dali na lang yan. Ayan, tuloy-tuloy pa rin yung magluto ni Kuya Bobby. Tapos ako maliligo muna. Grabe init na ng katawan ko. Mulang magluto man eh. Kaya nga, hindi ko na kayang init. Hindi pa nga din dali. Oo. Alas 10 na ako nito manik. Bahala na si Batman, ganun din. Mag-ingat, ganun din. Ligo muna, napakainit. At di ko alam kung dito tayo matulog o uuwi ba. Tingnan na lang natin yung ano mamaya. Marigos muna ako, marigos.
At maligo muna tayo. Kunin ko muna yung sabon ko sa ano, U-box. Ayun po, tapos na nga pong magluto si Kuya Bobby nung piniprito niya. Time check natin ay 8:01. At ayan po, kainan na po. At naka-live po ako. Ate Bidang, dito na. Kain na po kami. At kainan na. Ano sila? Tara! Kuya! Kain muna tayo. Kuya Bobby, kain muna. Tara! Tara, sumunod tayo. Oo. Sila Kuya Nunes, sunod na lang daw. Ayan, kain muna po kami. Nagdapal! Ba't pansitin ulam nyo? Ano ba yan? Magdala kayo pa uwi. Magdala kayo pa uwi. Ayan po at ayun. Dito na po ako sa bahay. Bali pagkatapos po nung live ko ay umuwi ako. Yung time check natin ay 9:52. Yun. At pag-alis ko dun, matutulog na rin sila. Yan. Natulog na yung mag-ina ko. Kala ko kasi kaya umuwi ako. Kala ko di pa sarado yung tindahan. Bali sarado na rin pala dito. Sarado na sila. Walang ilaw sa labas. Pundi na pala. Ayan. Sarado na ang tindahan. At yan po, hanggang dito ng vlog na to. Yung vlog natin na ginawa ay nagluto tayo din kasi may bisita doon. Ako maraming salamat sa nagpakulay dun sa live ko. At sa mga anood ng vlog. Apo, bye-bye.